Magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. So ang oras natin ay 8:30 na. So share ko lang itong katatapos ko lang na ginawa. Yung dating Year ito na kulang ng OPT. So ngayon nakumpleto ko na siya. So bali 10 pairs lang. Yan. Yung supply natin 84084 BEC. So mabilis ang testing lang kasi gumagabi na. Makapagalitan tayo ng kapitbahay natin. So naka-series bulb ako ngayon. Yan, naka-series bulb ako. Yan. So power on. Yan, bukas ko na i-testing yung isang channel. So ang load ko pala dito ay yung dating pinag-testing ko yung 800 watts na X-Line. Yan. Dalawa yung laman yan. 800. So play music. Yung music ko ngayon pasensya na yung iba baka hindi nyo maintindihan. Ilocano song. Ilocano song. Umuti arbitan kasunod mangiliw-liwag nasikaraeng nalagagip ko sikatin naon tuy puso Dilitik man iwag sika dito lagip ko adang kalanda ngamita siksikat nagkarit na anda mamatag ay duduman gusto'y natatapot. So ilipat ko lang, i-direct ko lang sa main outlet. Ilipat ko. Yan, direct na siya, direct.
lang yung video ko mga kapatid. Salamat sa inyong panonood.